Ayon sa Health Department, iwasan muna ang paghalik sa labi ng mga sanggol bilang pag-iingat sa pertussis o whooping cough. Kung may sipon ng kakarga sa sanggol, maiging maghugas muna ng kamay at magsuot ng face mask. Pwedeng panlaban sa pertussis ang pagpapabakuna sa mga sanggol na edad 6 na linggo pataas. Ang Iloilo City nagdeklara na rin ng state of calamity dulot ng pertussis outbreak. Sa ilalim ng state of calamity, magagamit ng LGU ang calamity funds sa pagkuha ng mga gamot at bakuna at iba pang paraan para labanan ang sakit. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.